Ilalagay na natin siya sa fridge. Dito. And for today's video ay gagawa tayo ng honey. This is pure honey, guys. Fresh from Palawan. Ayan. Tapos, meron tayong ditong ginger. And this one is garlic. And we have calamansi. Charan! O, diba? 20 pieces of calamansi. We need 20 pieces. 2, 4, 6, 8. This is fresh from the farm. With matching dahon-dahon. May mga dahon pa yan, guys. So, fresh na fresh. Fresh from the tanim ng kapitbahay. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Okay. 20 pieces of calamansi. Pero kailangan natin ng malaking bote. Kasi kailangan, guys, itong mga ito babad na babad sa calamansi juice at saka sa wild honey. This is wild honey, guys. It's not a fake. That's from Palawan. And now, aray ko. Ang sakit ng aking kamay. We have to clean this. Tapos, sugasan muna natin pagkatapos natin banatan. Kasi, we have to
para malinis ang juice. Dati guys, ang ginagawa ko, tuwing umaga, mainit na tubig, nilalagyan ko ng bawang. Naglalaga pala ako dati guys na bawang, luya, yung ginger, at 2 kutsarang honey. Yun ang iniinom ko dati. Simula nung nag-lockdown. Tuwing umaga at saka sa gabi. Yun ang pinakakapi ko. Tanggalin ko muna yung buto kasi ang dami na. So, ayan. Ang bango ng kalamansi. Ang sarap kaya inumin ng honey at saka kalamansi. Yung isang kutsara ng honey, tapos tigaan ng isang kalamansi. Ang sarap. Kasi nawawala yung sobrang tamis. Parang manamis-namis na maasim-asim. Yun nga lang, pag lagi-lagi kasi, parang nakakaumay na. So, ayan na guys, ang ating this is calamansi juice and ginger, and inside the bottle ay ginger at saka garlic. Ngayon ay atin lang ilalagay ang calamansi juice. 20 pieces yan guys. Ayan, lubog na lubog siya. At ngayon guys ay ito namang ating honey. Yan, nilipat ko siya dito sa bote guys para baka kasi pag sa plastic parang baka maiba kasi yung yung amoy niya. Salain ko. Oh, ang sarap nito. Wow! Wow! Ayan na siya guys. Lulubog yan siya katagalan. At hindi natin siya pwedeng takpan ng mahigpit. Kailangan parang kunting lang siya. At sana yung takip nito, Sin? Yung takip ng buti. Hindi pwedeng mahigpit ang pagkatakip guys na kahit sa honey guys, hindi siya pwedeng higpitan ng takip kasi tumitilapon. Ayan guys. Tcharan! Oh, meron na tayong ilalagay sa fridge after 5 days guys. Saka natin inumin. Tapos ganyan lang yung pagtakip guys. O hindi mahigpit. Parang kunting ikot lang yan. Hindi mahigpit. Yan. Ay, ano ba? Ayaw nang sumara. Ay! Just can't let you know. Sa fridge. Dito. Yan, lagyan na natin siya dyan guys. After 5 days ko pa uli siya balikan dyan at tikman kung anong lasa. Ayan, walang laman yung fridge namin guys. Kaya naman. Okay guys, thank you very much. Wala, kanina pa ako thank you. Ay,